Mga ka-disciple, trivia time tayo ngayon. Akala mo kilala mo na si Mama Mary? Baka hindi pa sapat. Akala ng iba, simpleng babae lang si Maria, pero alam mo ba na ang pagkatao niya ay nakaugat sa mismong plano ng kaligtasan? Hindi lang siya nanay ni Jesus. She's the new Eve, the Ark of the New Covenant, the Queen Mother. Ready ka na ba sa mga mind-blowing facts at biblical truths tungkol sa mahal na ina? Let's go! Storytelling, Gospel of the Day. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 1:26 hanggang 38, bumisita ang anghel na si Gabriel sa isang simpleng dalaga mula sa Nazareth, si Maria. Pero ang kanyang fiat, ang pagsang-ayon niya sa Diyos, ay naging daan para ang anak ng Diyos ay magkatawang tao. Ang tanong, bakit si Maria? Number 1, totoong pangalan. Ang totoong pangalan ni Mary ay Miriam sa Hebrew, na maaring mga hulugang bitterness, beloved, or rebellion. Pero sa gitna ng pait ng mundo, she turned bitterness into hope dahil sa kanyang Yes, Lord. Number 2, Immaculate Conception. Common misunderstanding. Akala ng iba, tungkol ito sa pagbubuntis niya kay Jesus, pero hindi. It refers to Mary being conceived without original sin, bilang paghahanda sa kanyang misyon na maging Ark of the New Covenant. Confer Luke 1:28, Genesis 3:15. Number 3, New Eve. Si Eve ang unang babae na sumuway. Si Maria, ang bagong Eva, ang nagsabing, "Let it be done to me according to your word." Kabuo ang kabaligtaran ni Eva. Confer Luke 1:38, Romans 5:19. Number 4, Ark of the New Covenant. Ang lumang ark ay may tables of the law, the word of God, manna, bread from heaven, at Aaron's staff, the priesthood. Si Maria ba? Dala niya si Jesus, the Word made flesh, the bread of life, the eternal high priest. Confer Luke 1:43 equals 2 Samuel 6:9. Number 5, Queen Mother. Sa Israel, hindi ang asawa kundi ang ina ng hari ang tinatawag na reyna. Confer 1 Kings 2:19. Kaya kung si Jesus ang hari ng langit, si Maria ang reynang ina. At ayon sa Revelation 12 verse 1, siya ang babaeng may koronang 12 bituin. Number 6, hindi lang ina ni Jesus, ina rin natin. Sa krus, sinabi ni Jesus kay Juan, "Behold your mother." John 19:27. Hindi lang para kay Juan yon, para sa ating lahat bilang iglesia. Number 7, present sa Pentecost, na andun si Mama Mary nung bumaba ang Espiritu Santo, Acts 1:14. Mula sa pagkapanganak ni Jesus hanggang sa pagkapanganak ng simbahan, andun siya, solid. Number 8, early devotion. May Marian prayer pa from 3rd century, Sub tuum presidium. We fly to thy protection, O Holy Mother of God. Proof na matagal nang iginagalang si Maria, hindi lang gawa-gawa ng modern times. Number 9, Assumption and Coronation. Bilang katuparan ng kanyang tapat na buhay, siya ay iniakyat sa langit, Assumption, at kinoronahan, Coronation, bilang reyna ng langit at lupa. Confer Revelation 12 verse 1. Mary is the only person other than Jesus mentioned by name in both the Quran and the Bible. In fact, an entire chapter of the Quran, Surat Maryam, is named after her. This shows how influential her role is, not just in Christianity, but also in other major world religions. Si Mary, binanggit sa Bible at sa Quran. Grabe, hindi lang siya honored sa Christianity. May sariling chapter siya sa Quran, Surat Maryam. That's how important she is, even outside the Catholic Church. Bakit may mga ayaw kay Maria? Mga ka-disciple, hindi may iwasan. May ilan tayong kapatid na nahihirapan tanggapin si Maria. Ang iba akala ginagawang diyosa. Ang totoo, hindi natin sinasamba si Maria. Iginagalang natin siya bilang ina ng Diyos at bilang ating ina rin sa pananampalataya. Ang tunay na Marian devotion, laging patungo kay Jesus. Minsan kasi, ang hindi nila mabasa diretso sa Bible, tinatanggilan agad. Pero kung babalikan natin ang kasaysayan ng simbahan from the early church fathers, councils hanggang ngayon, andun si Maria. At tandaan, Genesis 3:15 pa lang, galit na ang Satanas kay Maria. She is the woman whose offspring will crush the serpent's head. Kaya huwag tayong magtaka kung siya ang una at laging pinupuntirya. Mga ka-disciple,
Kung si Jesus mismo ang nagmahal, gumalang at nakinig sa kanyang ina, bakit hindi rin natin siya kilalaning ng mas malalim? Hindi siya Diyos, pero siya ang ina ng Diyos, ina ng simbahan at ina rin natin. At gaya ng isang mapagmalasakit na ina, ang gusto niya, dalhin tayo kay Jesus. Follow me para sa mas maraming ganitong gospel truths at trivia na nagpapalalim ng iyong pananampalataya.